Ariko. Katansik eh. Ba't yun nakanbot ang... Yan tuloy na galaw ang ano. Nabigagaw nga ba? Baka naman mag-ano yan. Ihan mo pa. Kunti lang nalagay ko. Kaya tama na yun. Sobrang dami. Yan. Pwede naman natin dagdagan na lang. Tama na yun. Diba? Mukhang gatas. This is milk. Ganun ba eh? Ay, nako. Ba't nga gayon na? Hindi ko din alam. Ang hirap kayo. Nagkakamali pag tinatama. Sarap ng sasawa ni PJ. Lumapat. Amoy pa ba? Hindi na, no? Matatama naman kasi magkat-kat pa ako tapos ano ko pa. Libriktad. Hoy, pinaplay mo? Mm. Bakit?